To go! Up Inday. Kumusta mo diha, Idol Inday? Jokes lang. I want you to know how are you. Idol Anday. Sayod ba mong kalabuntag kung nagapaminaw sa inyong programa ang mga gapnod sa kinabuhi? You know, Dol and I always listen to your program, Stagnant of Your Life, every morning. Every minute and every single day, I take out my time. May pa mo, papakatawa ko ninyo. Kung ba na yung taon, di gyud. You know, Dol, my husband is nothing to lose. Hindi ko siya magpakatawa. No laughing. Usa ako kainahan sa kanunay panabang. I'm a one of mother to help. I'm a mother of perpetual help. Inahan sa kanunay panabang. Magabaan baya mo. Joke lang. Akong bana si Benito. Tamad na, tapuan pa. My husband is Bennett. Benito. Very tops. Dol and I very tops. And very tams. Wala nung tamad. Saan na lang? Saan na? Pada natin istam tanin. Hindi siya kabalog mga in English na yun eh. Samtang Klasik. akong anak na lalaki si Junjun. Wa na po di eskwela, nag-drive na lang po ng payong-payong. My son Junjun, before and after going to school and now has become an umbrella boy. Umbrella mo, sagot? Drive ko ka ng kwan. Payong-payong sa partner. Saan na yung umbrella sa mga partner? Hindi na payong di ay? Very good. Samtang among anak na babaeng si Jingjing. Budats-budats na. And my daughter Jingjing going to Bungguyan. Bungguyan? Saan na nalis Bungguyan di ay? Kapag ang saan na nalis Bungguyan di ay? Pero pagkabalong mga... Budots. Budots. Ang lalaki. Kaya babae man siya, budats. Kadlaon pa lang, nagapaninda na ko mga lamas diya sa Turil Public Market. Early in the morning, ladies and gentlemen, yes, I'm going to market, public market in Turil. Buy and sell. Benson, / Daltan. Kaya pasok sila, mga lamas. Dalatanan. pagkaod to niya na, igor ako maniod to pagkahuman. Ako na mo drive sa among close cab. And the 12 noon, I'm going to terminal and gotta ride my bicycle. I want to ride my bike. Bike close cab.
Ingon anak kahago ang akong kinabuhi, Dulanday. That's my love. It's very hags. Hago, partner, hago. Wala nang ikintinlawan sa kuha. Mali na pa din ako in English di ay. Mali na pa din eh. Ha? Sanay na di ako in English di ay. Niya ang unod sa akong mga gapnod sa kinabuhi. This is the bone of the muscle. Unulog buko ko saan hanapin na natin lang. Of stagnant of my life. Ay, dyan. Labay naman yan. Ako nakakatog pa ni Garillo. Ma'am, garilyo ka rin ko. Kaso pa mga ng ilong ni mo? May dahon sa... Ano na ng dahon sa badyang, usapo na ko. Sagal. So, asimuta ba? Bawa kayo. Bawa kayo si Pitang ng baba ni mo. Ha? Ay ko ka na. Ikaw ba bata? Ikaw ka bata pa kahit katiguang na kay Kap. Ay ko ka na. Ay ko ka na. Usukol ka. Usukol ka. Ha? Kasi ba maman? Ambot! Sa mga DSWD? Utangan ng tiguang? Kapoy kayo mo na sa balay, oy! Mauna lang sa mo isambay na sa eskwela. Ay! Paupaw ko sa iyo ang mga bataan eh. Nagagabot naman na ito sa eskwela! Kaya wala ka ba sa eskwela? Mauna lang mo lang na imong kaki kaon. Eskwela, makadaot sa barkada! Kung saan naman akong anak ko eh. Ay, pa, mulayas! Ayaw taglayas do, kaya wala ko yung anak do. Dito! Sumsamba ni si Jean. Ay ma! Sige magagdulag. Itong itday ko rin isa. Naaning na ka? Sige na ka, ikaw rin nagkatubang ka lang sa amin. Nanya pag magadulag kang tong it. Kalaman man ako rin ang matpang. Ikaw, kabalo ba ka? Jinjin nga, kanang sigulag sugal. Wag na walang na sa putahan ng maayo na. Ha? Kanya, sama na naman ang nidahong luto eh. Ilan na yun na. Charity man na. Ha? Kaya kung di ka magalawang mong kwarta, kabalo ka sa paingon to man na dito sa charity na. Kaya, pang daog ka na, mapildi ka sa paingon. Sus, parang naman di mo tayo ang last ko. Ay. Nagyayala kang hinahanap ka. Ano? Ay. May mato ko pungguyan. Ato ka pungguyan? Ibang pasol, bilhin mong pasol, ay! Sa naman tao ng akong anak. Benito, asa ba lang? Hoy, Benito! Kung saan mag-TV naman eh. Benito! Asa mata ko tisbid, hape. Ikaw ba? At kaya ako tisbid. Kailan ako din tatarong kapoy. Ang dahil pa. Usa ba tayo mag-ipakaw sa ako? O sa to? Isa to ka kumkum nga kapayas. Kapayas. Pais. Butang niya may kuhan. Lisos ka pais para mo piti. Ikaw. Usa ba si gargari mo butang sa iyo? Sabok pa ni Bonsa. Isa may tanawan niyo kung wala nagkakamatiman at imanan ng anak ko. Isa ba inahan niya? Sayo kayo dito patong palingke. Mag-drive pa ko og kalang atong truskab. Dapat ikaw ay mga natrabaho. Dapat isira kang lata dire. Kaysa ba palit ang kluskab? Ako! Di, ikaw mo dyan. Buwan mo ng idea. Ano nang iba magkuhago-hagoan? Ikaw sa kayo mga trabaho ni mo din eh. Ha? Pasalamat ka nga ako mong nabana nga gwapong tao. Sa una ko wala ka lang salig-salig sa kuha nga na ako kay kang yuta. Nakasugtong tawanan ka ba?
Sa laki na ko nang ipapahawa mo dito sa yuta nga dili amo. Ayaw ko Bito o magbuka. Bito o magbuka nga amo na tibok ng yuta na sa may alambre tunnel. Alambre na mag-itong akong idala-dala, maura mag-itong ako. Yung kadang kaya kanyang lapal kang yuta niya sa crossing bayabas. Karara naman ang isa kapunong bayabas nyo din ay. Dapat lagi, pero kato naman akong amigo nga si Billy Boy na yuta na sa alambre. Ako ang dala diha, pangkurang ragig alambre. Sige ko ba naman ito ang imong amigo nga si Billy? Kasabok pagod di ba? Muna sige, ato-ato ni mo ng bukin lang Billy. Ikaw, pasagdal namin ni mo din eh. Mayo dito kay Tames kay Tuba. Unya, lampas kay Bisayang Manok, ano to, di prosdere. Sige, tagkaw nung pinalit niya sa kanto. Sabok ba ni mo ay dapat? Diya ka na. Benito, pag-istorya pa ta Benito. Tudyahe na mo daw diya. Ito ba sa amin, Bi? Isa na diferensya rin ako, nung? Nainag. Benito! Huwag patasa to. Kita ni Dre, motor no ta pabayaron tag Gis. Pildi na na tag Gis, pakyaw na to Gis. Mawarik-warik ta, hurot ta po na to gasolina. Saan ko paingon ani ay? Nang, atod ko nang. Ay, Podong. Ay, nanong ikaw may nag-drive na naman kay anak katos Junjun ay. Kung anak ko, yabot asa to kung mga anak ko eh. Ano ni ba Mas mas? dalyaw to naman si ato ng dalyaw, si ato ng bungguya. Kabalo ba ka po doon? Kapoy na kayo niya akong trabaho ba? Maugyot, asanis ng Benito. Ba dito, binidro, padako siyang lawas. Pasti lang dapat siya mag-drive 3 dili ikaw. Ako mo ko nun yung idea, ba't palitan ng close cab, di ako naman mo drive. Pabida. Hatod na lang ko nang. Ano lang ko istorya yung problema, katagan po ko problema. Tara. Ulit ya, ha? Dong, Nahinay lang na nga. dong, dili ko maginahinay kay hinay ko kan maptan ta disgrasya na. Di dalira tayo, karan 3 minutos sa abot ito sa inyong balay. Gilaliman kaning crossing bayabas Marilog Eden. Kaya, bayad ni mo. Gis lang. Ano pa siya kung pabayaran nang? Gis lang. Kalayo ko si bayabas niya Eden, Gis lang kaya kong pangayo, anak. Hindi na ko mabayad nang. Nga naman. Napali na nga kong wig. Upo ni ka daw? Tapos na kong ang tangi mo pagkagiing na kanina lang. Gis lang. Nabali ang hirpin ako gigam. Salamat kayo ha. Kaway batasan ng tawahan na nag-iitsap gini sa simento. Sunod, hinahinay, makadisklass sa kagtawa na. Ay, marang gini ako pinanaganan gano'n. Minorane, kwan man, sintubit, di mag minorane.
Hello, uy, kanahan nyo kayo mo ba, Lady Gaga? Nakakay ko din sa bungguyan ba? Ay, kanagabihin na yung mag-riot. Kanakay ko lang mga... Ano doon ka lalaki na nagtagala si Eugene o paalan ba? Kapilitin ba nila? Mahilig mga na sila mga budats. Ay, pero di ko mapatola ng alan, uy. Ano man? Lain kayo, pa mo kasugod, naghagok na. Lagot mo pala niyo, ay. Ano ba? Bisigling turawon. At suyamin kayo. Nawa na ako siya, pinabuhok ko ka dato. Lagom na kayo bukan. Ay, ang akong shawl, wala naman nilalabahan. Ba't naman kilain na yung pawo? Butindog naman ang gilapay. Uy, ayun mo susul, ay, magpupuntin tawil lang. Ito si Bang Mata! Ito si Bang Mata! Bulat kang mata! Bulat kang mata! Bulat kang mata! Ay, di mo mama, oh! Di mo mama, bulat! Di mo mama, bulat! Di mo mama, bulat! Di mo mga bulat! Lat! Lat! Bulat! Lat! Lat! Ay, mo mama, malichin! Ano, guys? Kasama ka ni mama, ay masiga! Tingnan lang kung gusto ka mo disco kay papiluntin ka! Sakay! Dili ko mo ulit! Sakay sa kusakyanan! Sakay! Dili lagi ko! Sakay! Di ka mo sakay! Ba't sikaran na karon? Alam mo sakay na gani! Ikugarin ko! Ikugarin na ha? Sakay! Ikaw, sama ka! Ano ka kalabalay mong short mo kapitin na laguma? Pinapo ko yung lagong kikang tigol? Di ba rin ako, te? Wala na magkagwapa, te! Pangit na naman! Pangit! Tara muli na ta. Piliin ko maninood na yung markatibat. Balik na yung... Sumpak ko na karon. Nanalang kong sumpak. Sus, kung kabalo lang mo, Brad. Ako kuyab sa una, Brad. Hindi ko kuyab sa una, Brad. Sus! Ay, Ako! Agay. Ako yun mo yung grabe kayo. Uyab sa unapat. Sana sa nabul. Itong akong mga barkada sa alas ng Bini. Sila si Alan. Sila si... Rincio. Ayaw na kayo nasa kuha. Sana sa... Pero pinag-adalit sa itong manda sa itong barya. Ay, sus! Brad. Wat ako kasugot, Brad. Wat ako ka-diskarte. Gunit na sa kuha, Brad. Paring Leon to, kani. Mukuha na po na. Sa stila ninyo. Storya na po yung maligyan sa Ako. gutbot. Ako dito sa Dalyaw Toril. Bilib ko ni mo, Paring Leon. Katoy mong yabang, anay pa zero ba? Oh, Grabe, katong kagaway mo, ganito kong balay kay... Giubang, sige, kalintula ko. Grabe, naba, tumayana atchop ka ito sa kuha. Basta chupag, ito niya sa iyo, Brad ba? Alang-alang, ali ka matchop ka. Tinudluan mo ko ni katong ang amit na ko. Oo ba? Ah, Grabe, na gaya na. sa mga may lain pa. Ha? Sus! Ako! 2X is my name. No impossible. Ay, sige, pila-pila mo kagong tumboy. Ay, bigyan na ka ron. Ayun na, Pat. Ay, sige na ba? Sakay ka sa kong driver lagi nga pick up lagi. Tapos naamo, dito ka masak yun. Ay, ano niya ba? Ay, guna na ba? Ako, uyab na ko sa una, buntag. Pagkautulahin na po. Yun! Ako ba? Ang todo ba na, Pat? Kaya ako... Kabalo ko ito mga ginawa na na. Todo ko alaman niya. Medya na na. Kami kaya... Eh, ang nagkusa sa mamistar manggo. Ano yung mista? Ay, ito ako amigo sa Alan nga. Ibalutog kwan. Balutog spaghetti niya. Hindi na isip mo kaon. Inana ako ka lang kamangon ka ginana. Nga ikorosa. Ako, Sus, asas, Di Ilan sa pagpangambog pa, pero sa skadlaw,
Ba't kauyab na akong makikitaan? Kabalo mo tsukwala. Saan naman? Okay, hindi na ko galaan mo. Kaya hindi ka mo supak ba? Supak ba? Di, ikaw Supak. nung na. Klaro na kayo. Klaro na kayo na. Uy, Elmas mo ba? Toyens is my name. No, impossible. Bye-bye. Sibat ore. do. Ole. Asa mo ka, Brad? Ole. Ha? Asan mo nga? Kitawag ko balik. Kitawag ko bumaba, Brad. Uy! Uy! Kalaw ka ng matuhanan eh. Diyan! Ma! Nalay ka, ma! 5 na ka-container nga bahalang inyong nahurot. Gyunsa ninyo ni. Sabak ka. Ako ubog. Ay, Ako ubog. Iro. Ulit. Sakay sa tong kotse. Wala good say. Close ka man na. Maraming ako ng kotse. Sakay! Tinood ka na kong kingon. Gikapoy na ko ani atong kinabuhi. Di sa kumain lang kayo. Isog pa kayo ko primero. Isog kumain lang ka. Ikaw. Diyan. Pero buat man hindi ka ba eskwela masikar kang inom man ang kumaloban ng mga markada mo. Dapat kani, matabang mo din sa balay. Tabangan ko niya sa palampasok bukas ng plato. Ikaw si Jensen ka na bukas sa bulat-bulat siya. Padakpan ka. Masumpakan ka niya. Malupay ka na mga matalon ron na marala ng mga aning-aning. Kung ako lagi gobyerno, pahipuson ta mo ba? Isuot ta mo sako. Otro sa ka. Ako. Otro sa ka mga nakakaisip na magtubag diya. Kapoy na kayong naliman ka na sa bunta mo itong palingke. Ano mag-drive ko? Ha? Ibig sa mo nga nagtrabaho? Gabitay na ng aping ni mo. Ay, magbuka kinamag kay lisensya ako, ha? Baka may kataw ni mo kaya credential. So, nagipakuha mo ito kang lisensya ni Ika kay Kapoy. Maghintay-hintay lang kanya. Karon. Unsa man karon, ha? Pasailuan mi, ma. Pasaylo, ah. Pag inyo pa ganyan buhat o sanod. Mulayas ko. Ay, pag-ana. Babes, ay, ana, babes. Babes ka sa kuha. Mulayas, magkikapoy na ko ng kinabuyan eh. Kikapoy na ko na itong pamuyo dali. Kung di mo mausap, ikaw, Jinjen, Junjun. O ikaw, Bon, Pilo. Binito ka, binito. Binito. Binito ka, misang Binito Pilo ka. Ako ko ng ilong ni mo ba? Sumpo ng Captain Jake ron, agil ang Captain Jake. Ay, wala na! Kag bulay ako rin bantay ka. Kamutan na, undangin na si Sugal, ha? Ikaw, John John? Hindi na ka makatutugwan. Nanood lang yun sa mama pa. Kaya po, ako na may paulo-ulo niya kay Takdol, mga Godson. Kada Takdol naman pala si Mayngani pag humas Takdol. Tipiti. Kanta naman si mama na. Tipiti. Mami na siya. O yan palang sa una mo, ano ginagkatahon? Kato dito pa mas bukid. Umayngana na sa malawag na nasa sakwa, mahago. Basilio, Crispin. Basilio, Crispin. Nausa na ba na ko sapa?
Sukad atong open forum na ako sa akong pamilya. Dako kay kinigtabang. Nautro sila. Kay gihulga na ko sila nga layasan ako sila kung di sila mag-usab. Kay kapoy din yung bukay ko. Karon tabang na si Jinjin sa kuha, maninda makadlawon diya sa Toril Public Market ug Lamas. Basilio Crispin. Samtang sa buntag, hantod udto, si Junjun ang mubiyahe. Pagka hapon hantod gabi, si Benito na po na mubiyahe sa mong close cab. Hantod nakapalit mig isa pagka close cab o nagtagsa na yun silang duha. Pinahanglan lagi dahil nga istoryahon ni mo imong pamilya. Suryahe. Salamat lang ko. Nga nautro pa sila. Inyong suwat magtatampo. Taga Piedad Toril. Basilio Crispin. Basilio Crispin. Ako inyong mama, Cecilia. Ay, Jack. Long and lasting love.